Samantala, idol, sa ibang balita, tinataya po na nasa 1% na lamang o humigit kumulang po ng 1,200 po na customer ng Dagupan Electric Corporation or DECORP ang hindi pa naibabalik ang kuryente batay sa energization or energization update po ng kumpanya kahapon po November 17. Ayon po sa DECORP, 99% na po ang halos nasa 126,000 po na customer po nila na naputulan po ng kuryente matapos po ang pananalasa ng bagyong Uwan ay naibalik na ang supply ng power. Karamihan po sa mga nalalabing apektado po ay matatagpuan sa mabundok na bahagi ng San Fabian kung saan mas mabagal ang pag-usad ng repair operations dahil sa challenging ang terrain at access dito. May ilang area rin po na kinakailangang i-isolate habang isinasagawa ang pagsasaayos sa mga napinsalang linya at pasilidad. Patuloy naman po nakadeploy po ang mga lineman at technical personnel ng DECORP upang maibalik ang kuryente sa lalong madaling panahon na may mataas na pag-iingat at pagsunod sa safety protocols. IFM News. IFM News. IFM News.